December 31st, guys, 2023. Last day of the year. Magluluto ako ngayon ng pansit. Kaya magkuha muna ako ng onions dito sa garden ko. At ito lang yung natira. Tapos, sa sobrang lamig guys, tingnan ninyo yung roses namin. Nag-brown na yung dahon niya. So, kuha muna ako dito. Ito lang kasi malaki. Ayan guys, panghalo ko sa pansit. Magbami ako guys. This is ground beef. Ito yung gagamitin ko for bami. So nilagyan ko siya ng garlic, onion, tsaka yung red bell pepper. Ihalo ko dito sa ground beef. Add soy sauce. Pangpakulay guys. Add pork nor cubes. Add salt. Add ground black pepper. Garlic powder. Then mix well. Tapos yung pork cubes guys, idudurugin ninyo. So ayan. Add 2 cups of water plus another 2 cups of water. Takpan natin and bring to boil. At itong sutanghon guys, nakababad na ito sa water. Na-drain ko na yung water niya. At syempre, hindi mawawala yung pansit canton. Ito naman yung vegetables. Half cook ko na ito with carrots, celery, and cabbage. Intermission muna tayo guys. So, i-add na natin yung bami, sutanghon.
pan ulit, bring to boil. Haluan natin siya ng pansit canton para colorful. Haluan ko siya ng extra small cooked shrimp para masarap. The whole bag. Next lang natin. Ang paswerte guys, yung shrimp. Ulit natin. Ihalo na natin yung cooked vegetables. Mix well natin para pantay yung pagka distribute niya sa mga vegetables. So, ayan guys. Looks delicious. Ready to serve na siya guys. Ito yung garnish ko. Celery leaves, tsaka yung onion leaves. Lagay ko ito sa ibabaw. Yes, sprinkle with celery and onion leaves.